nalaman na nandito kami? Nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan niyo ni Kuya Berto. Ano naman ang kailangan mo? Bakit nandito ka? Bigla ko kasing naalala yung mga pamangkin ko. Kaya hinanap ko kayo. Akala ko ba? Sabi mo, hindi sila anak ni Berto. Kaya mo nga kami pinaalis, di ba? Ikaw naman, kalimutan na natin yon. Nandito nga ako para humingi ng tawad sa'yo. Oh, Emma! Ba't nakaupo ka pa dyan? Nagpapahinga lang po ako saglit, ate. Napagod po kasi ako maglakad papuntang sementeryo. Huwag ka na magpahinga. Dahil mag-aayos ka pa ng mga gamit nyo. Anong ibig mo sabihin, ate? Ang ibig sabihin ni Rube, aalis na kayo dito sa bahay ngayon. Ha? Ano, kuya? Bakit kami alis dito sa bahay? Eh, wala naman nabanggit si Berto na aalis kami dito. Ang sabi pa nga niya, sa amin niya iiwan ang bahay na to. Aba? At sino nagsabi sa'yo? Napapayag kami na ikaw makinabang sa bahay na iniwan ni Kuya Berto. Teka nga, Ate Ruby. Malinaw ang sinabi ni Berto noong bago pa siya bawian ng buhay na sa amin tong bahay na to. At pumayag naman kayong dalawa ni Kuya Masong. Sinabi lang namin yon para mapalagay ang loob ni Kuya bago siya mawala. Kung aalis kami dito, paano ang mga bata? Wala kaming ibang pupuntahan. Hindi na namin yan problema. At isa pa, hindi nga kami nakakasiguro kung anak nga talaga ni Kuya Berto yung mga bata. Sa tabi-tabi ka lang naman napulot ni Kuya Berto. Hindi na mahalaga kung saan ako napulot ni Berto. Pero sinumpa ko na hindi ko magagawang lokohin si Berto. Basta, simulan mo na mag-ayos ng mga damit nyo. Bibigyan ka namin hanggang bukas para makapag-ayos. Wala kang ibang dadalhin kundi damit nyo lang. Tsaka wala kang karapatan sa mga gamit dito sa bahay. Bakit yung ginagawa sa amin to? Sa amin ang mga anak ko. Naging mabuting asawa naman ako sa kuya nyo, ah. Hindi nyo man lang hinayaan na ipagluksa ko ang kuya nyo. Huwag mo na kaming dramahan. Dahil kung nagluluksa ka, mas nagluluksa kami. Dahil kapatid namin ang nawala. Tama si Masong, kaya wag ka na magdrama dyan. Ayusin mo na yung mga gamit nyo. Yung sinabi ko hanggang bukas. Masong, nakahanap ka na ba ng bibili dito sa bahay? Oo, may nakausap na ako. Pero gusto muna niya makita kung walang problema ang mga papel. Di ba iniwan sa'yo ni Kuya Berto yung titulo dito sa bahay? Hindi. Wala naman siyang nabanggit bago siya nawala. Eh paano yan? Hindi natin mabebenta tong bahay kung walang titulo. Hindi kaya hawak ni Emma ang titulo? Kung hawak ni Emma yung titulo, edi sana hindi siya pumayag na umalis dito sa bahay. Ano kaya kung hanapin natin dito sa bahay ang titulo? Sigurado ako, dito lang tinago ni Kuya. Sige, tara. Masong, halika. May nakita ako. Upo muna tayo dito. Doon sa kahon. Doon sa taas ng cabinet ni Kuya Berto. Hindi pwede to. Bakit, Masong? May problema ba sa titulo? Nakapangalan na kay Emma tong bahay. At yung lupang sinasaka ko, sa kanya din nakapangalan. Patingin niya ako.
Hindi to maaari. Paano sa babae yun nakapangalan lahat ng mga iniwan ni Kuya Berto? Basahin mo, may nakasulat pa dyan. Nalaso na na babae yun ang isip ni Kuya! Hindi naman sila kasal, pero nagawa niyang ibigay ang bahay at lupa kay Emma. Paano yan? Hindi natin mapapakinabangan tong bahay kung wala dito si Emma. Akong bahala. Gagawa ko ng paraan para mabenta natin tong bahay. Emma? Paano mo nalaman na nandito kami? Nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan niyo ni Kuya Berto. Ano naman ang kailangan mo? Bakit nandito ka? Bigla ko kasing naalala yung mga pamangkin ko. Kaya hinanap ko kayo. Akala ko ba, sabi mo, hindi sila anak ni Berto. Kaya mo nga kami pinaalis, di ba? Ikaw naman, kalimutan na natin yon. Nandito nga ako para humingi ng tawad sa'yo. Kung yung mga bata ang pinunta mo dito, wala sila dito. Dinala ko sila sa nanay ko sa probinsya para makapaghanap buhay ako. Naku, ganun ba? Nakakalungkot naman. Hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanila. Pwede bang papasukin mo muna ako sa bahay niyo? Meron kasi akong gustong sabihin sa'yo. Dito mo na lang sabihin. Tungkol saan ba yan? Naisip kasi namin ni Masong na ibenta na yung bahay. Wala naman nang titira kasi wala na kayo. Oo, wala nang titira dahil pinalayas nyo kami. Teka, patapusin mo muna ako. Ibibenta namin yung bahay, pero hahatian ka naman namin. Hindi ko kailangan ng pera nyo. Kaya kahit sa inyo na lahat ang mapagbebentahan. Huwag ka naman ganyan, Emma. Isipin mo yung mga bata. Malaking tulong sa kanila ang pera. Lalo na sa pag-aaral nila. Pag-isipan mong mabuting sinabi ko. Sige, aalis na ako. Oh, Emma. Mabuti naman at napag-isipan mo yung mga sinabi ko sa'yo. Huwag ka mag-alala. Pag maayos na yung bayaran sa bahay, ibibigay namin agad sa'yo ang parte mo. Oo, pero may kailangan ka lang pirmahan na ilang mga dokumento. Yung tungkol sa pagbebenta ng bahay, hindi ako papayag na ibenta tong bahay. Teka lang, Emma. Ano sinasabi mo? Akala ko ba kaya ka nagpunta dito? Sumang-ayon ka na sa gusto namin ni Masong. Nagkakamali ka, Ate Ruby. Nagpunta ako rito para sa mga anak ko. Para sa karapatan nila bilang anak namin ni Berto. Anong pinagsasabi mo, Emma? Ang lakas naman ng loob mong maghabol para sa karapatan ng mga anak mo? Hindi nga namin alam kung totoo na si Kuya Berto ang ama ng mga anak mo. Pagdudahan nyo man ang mga anak ko. Pero may legal silang karapatan dahil dinadala nila ang apelido ni Berto. Emma? Ano to, Kuya Masong? Wala yan. Yan sana yung papapirma namin sa'yo, ni Ruby. Hindi, Kuya Masong. Titulo to ng bahay. Hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral, pero hindi ako mangmang. Nagkakamali ka lang, Emma. Hindi yan yung titulo ng bahay. Pwede ba, Ate Ruby? Magsabi na lang kayo sa akin ng totoo. Bakit sa akin nakapangalan to? Ibig sabihin ba nito? Oo, tama ang iniisip mo. Bago man mawala si Kuya, naipalipat na niya sa pangalan mo, itong bahay at ang bukid. Pero hindi ibig sabihin na basta mo na lang makukuha ang bahay at ang bukid sa amin.
Kaya pirman mo na yung papel para hindi na tayo magkagulo dito. Masong, Pasensya ka na, Kuya Masong. Kahit anong mangyari, hindi ako papayag sa gusto mo. Lalo pa ngayon at nalaman ko ang totoo. Sige! Masong! Sige! Sige, tuloy mo! Para madagdagan ko ang ikakaso ko sa inyo. Pwede ko kayong idemanda dahil nasa loob kayo ng pamamahay ko. Halika na, Kuya Masong. Hindi pa tayo tapos, Emma.